There you go. Magandang gabi sa inyong lahat mga boss. Welcome dito sa ating live for tonight. We're gonna be doing some live interview for tonight. Okay? So, thank you so much for joining sa ating two viewers sa ngayong gabi, no. So unfortunately itong topic natin ngayon, it's not Tagalog, it's Bisaya, no, para ni sa mga Bisaya karon. So that's why like a few days ago nag-announce ko nga this channel and sa the Bisaya Freelancers Group o sa Boss Jake TV sa Facebook o sa Boss Jake TV sa YouTube, naatay live session. So kani atong buhaton karon, guys. So welcome sa mga nag-join dere karon sa inyo, guys. So ang atong session karon ano siya, Boss Jake TV Talks, no, Boss Jake TV Talks. So mura siya Tony Talks kay ganahan ko Tony Talks. So yeah, no. Kani nga show, kani nga segment, no, we're gonna be doing some interviews sa mga successful na mga tao, successful na mga freelancers. So we're gonna be focusing on that, no, in the next few days, in the next few weeks to come. In fact, kung namo yung mga gustong ma-interview dire sa to ang show, ginagmay pa kayo ni, pwede ninyo i-comment diya. So nag-comment dire, maayong gabi sir. So maayong gabi pod si mo, Mark. So Bisaya ta. Okay? Si Priscel. Okay. So by the way guys, my name is Boss Jake TV. Muna akong brand name nga ginakuha karon. So wala pa kabalo, sa mga dili pa na ako students, no. I'm the founder and coach sa Home-Based Connect. I don't know if you're familiar with Home-Based Connect. Ako ang tag-iya sa homebasedconnect.com. Ninanawag dire sa ko ang messenger. Wait lang ako sa i-cancel. Okay? Homebasedconnect.com, we have over like 70,000, 80,000 students na sa Home-Based Connect. And ako po ang founder and coach sa The Bisaya Freelancers and sa Boss Jake TV. So, tulo ka page akong gina-manage karon. So, actually last few weeks ago, I mean last year na po ko ginabuhat ring a live session with, someone else na ako gina-interview. In fact, nakatulo na. I think this is gonna be the 4th episode na nako gipang interview karon. So, yeah, by the way, we are live sa YouTube, Boss Jake TV. We are also live sa Facebook, sa Boss Jake TV og sa The Bisaya Freelancers Community. So ato sang basahon dere ang mga nag-comments dere, guys, ha. Pwede niyo ma-comment kung taga-asa mo para atong ma-shout out. Si Mark, taga-asa man mo dere karon, boss. Taga-asa mo. Si Lilian Gonzalez, mayong gabi. Okay, mayong gabi. Thank you guys for joining sa ato ang live show. Live show. Nag-term live show. By the way, no, you can share, you can comment, and okay kini siya. Straight to the point na ta karon, okay? So mga viewers ato karon, kisa man eh, si Giselle. Oh, hi Jake, thanks kaayo ganina. Regards kay Cam. Oh, si Giselle. Muna mo ka-meeting kina sa Big 8. Okay. Unsa ba to ikon dere? Gwapo kini ka ato ang topic karon kasi if you want to become an online teacher, 'di ba? Actually, an online teacher is also part of working at home, 'di ba? Freelancer type of work. So, if you guys shout out taga Jensan, boss. Okay. Jensan power. Okay, if you guys want to know more about how to become an online teacher, where to get clients, possible mga rates nato ato i-discuss ana so pag-win sa interview. And tonight, we're gonna be talking about that. Pero dili na ko kaya na kay, of course, dili ko online teacher, dili ko isa ka online ESL teacher. So, the good thing about that kasi nakoy na a friend of mine, actually dugay na pud kay mig amigo ani since year 2016 pa, no. And he happens to be a ESL teacher, no, teacher siya online, teaching mga different nationalities, Korean, Japanese, ana. So if you're into this, stick in this live webinar because we're gonna be talking about that, okay? So di na to dugay-dugayon pa, atong tawagon ang atong guest for tonight. Isa ni siya ka founder sa iyang business. Napo ni siya business. Actually, this guy is also a coach. Na siya more than like siguro mga 1,000 students na sa iyang mga coaching program pod. Gatudlo pod siya og mga one-on-one training, gatudlo pod siya og kanang coaching program on how to become an online ESL teacher. So kung di na ako dugay-dugayon pa atong palakpakan, walay lain kun dili si brother
Si teacher, high five, teacher Leno. Yo. Ay bro, wala kay cam bro. Oy, wala maguni sa mong bukid, bro. Oh, ato palakpakan guys. Sorry Dali wala pa ko din i-flex siya. sa mga palakpak. Kamu na si Oh, plakpak niya kung gusto mo malakpak ha. Okay ba? Kumusta bro? Kumusta? okay kay bro. Daghang kayong salamat bro sa kahigayunan eh maghihatag ka nako karon bro. Ah, Bisaya. Gwapo kay Bisaya kay baka istorya tagtarong ba. Guys, nako yung mga question na ihatag karon ka Sir Len, no? Dayon, kung na may mga questions along the way, feel free na mag-comment mo guys. Kay every time na mag-comment mo, appear mo sa screen, 'di ba? So, nakagwapo mo na yung StreamYard ginagamit na mo karon. Kung na may mga crush nga gusto niyo ipa-shoutout, atong i-appear sa screen. Okay? Okay. So, kumusta bro? Kumusta tong kan? Okay lang? Okay kay bro. Unsa man klaseng kamusta? Okay pa sa oras bro. Shout out day sa Nice. mga viewers nato diha bro, nga millions of viewers na nagtanaw nato karon. Yes, Grabe, yes. di maihap bro no? Di mahirap. So, by the way, if you're going to stick sa ato ang live the webinar, at the end of this webinar, natay ihatag na free. No, na ba to bro? Na ba kay di ba sama sa kong isulti kay na si Sir Leno is gatudlo siya og kanang coaching program, di ba bro? So to Yes bro. details di ba bro? This coming July Kuan. na kay event. Mm. Yeah. This coming July, magmugna og fifth batch sa akong Scale Up course, which means it's an 8-day online intensive it's an intensive online ESL teaching where it will run for 8 days. So diha ka makakat-on sa mga dapat imong buhaton, mga dapat imong i-prepare sa equipment or even sa imong kaugalingon as magtutudlo para kumusabak ka sa online teaching. Kabalo ka mura gug adto gira, dapat kompleto jud bala, bro no. Okay. So stick lang at the end of the webinar kay basig matagaan mo niyang free access. Okay? Mao So gyud. okay, so let's begin sa tong Q&A, no? First question na to kay sir. Task yung question dali ako na nabuhat na. Dalawa. Okay. Can you tell us about your background, no? Before becoming an online teacher, unsa gyud ka? Part-time model ba ka? So sa college ka, unsay work ni before sa online freelancer, sa online teaching? And yeah, kana lang sa Okay. Thank you for that wonderful question. So, sige, short background lang lalo na sa mga viewers. Ako nag-graduate ko atong 2013, of course, with degree sa Bachelor of Secondary Education, major in English. At the same year, I took an exam, sa LET exam. Unfortunately, nakapasar. And actually, kung wala pa ako kapasar ato bro, no? Nag-prepare na gud ko daan para katong preparation para sa Japan na nag-apply na ako para Japan ba para in case di ko makapasar. Like nalig tay ego, maulaw kung di kapasar. Shout out sa mga bagulang nakapasar sa LET ug katong mga congrats. anam ko feeling bro pag di ka kapasar sa isa ka maulaw ba sa silingan o sa mga taong kung kapasar ba ka wala. Ato nga time, so nag-prepare ko para Japan. But fortunately, praise God, nakapasa rin taon. The same year, 2013, then, nag-apply din public. Kaya, personality na ako, murag pag-practice teaching na ako, murag di nilinya na ako ba, murag manumbag, siguro kong estudyante. Yeah. Paperworks, lesson planning. So, di po kay ko into that. So, naka-call center agent ko for 6 months, and after that dito na nagsugod akong online ESL teaching career October 2013. Yeah. 2013, grabe 11 years na siya this year. Wow, 11 years. Dugay na yun kayo. At salamat bro. Regarding diya sa imong na-mention nimo gayna ba nga ano ka kanang tawag na kanang licensed teacher ka. Di ba? When it comes to working online, like an online teacher, is it a requirement for you na magkaroon ka license before you can actually mag-teach ka? Kailangan ba ng license?
Oh, that's a good question, Bruno. Dili na siya necessary actually. Yeah, dili na siya necessary if you're a licensed professional teacher when you start magsugod kag tudlo og English online. It doesn't matter also kung education na education graduate ka or pwede po tong pwede po tong non-education graduate. Yeah, kaya ang pagtudlo pwede man gud makatunan sa tanan. Then ang atong particular lang gid atong mga estudyante is lalo na si teacher na siya accent. Yeah, the neutral accent, bro, and like at least near native accent kay gusto biya sa mahimong mag-cut on paano mag-istorya of English. And of course, how to sound like native English. And so, license type, di na siya necessary. If you're not education graduate, pwede kaya gyapon sila maka-apply, makasugod. So pwede ra jud kaayo nga maski pag dili ka license, na-educate chance gihapon na mo work as an online teacher. So dili siya barrier, di siya hadlang, no? If you're someone na who wants to work online, so that's a good tip karon bro. So next advantage gihapon, pero di siya necessary. Yes. The advantage for this is necessary. Pero kana mga online freelancing website, akbalo ko nga ato na istorya later. Requirement ba siya na like you should have your own license parang ana or no. Dili okay. Bro, di kayo. Okay, that's good. That's good to know. Basig mag-apply na lang pud tingali ko diha, no. Pwede kayo ro, kaya ka ha. Okay. Makikahugwag bata ba? Okay, ato istorya na siya later about sa mga bata-bata. Okay, atong next question. Thank you, bro. Ang next question na to si mo, how did you find out about online teaching? Lindot kini siya nga, di ba katong ingon ako gina nga after nako nakapasar atong September 2013, nag-apply din ko as a call center agent. So sa kauban ako sa call center sa office. So nag-try pud siya og online teaching. So dito after 6 months ni murag inganyo ko, ako daw ni sulayan bi. Kay murag linya-linya man sa katudlo man, pero as long as dili sa four corners sa classroom kay mo gani murag di jud ko murag makasumbag sa estudyante pag naa ako sa classroom. Mo nang dili ko sa online kay murag di man gyud maigo atong kumo sa computer. So dito nagsugod, bro, na ako'y kauban sa call center agent and sa call center office, then ni-try ko, then nakaluyan dito, nakasugod. I-apply gani ko, kaduha ko na failed sa demonstration. Okay, nakaganda siya, no? So, regarding bro ba, kanang sa mag-online teacher ka, unsa ba imong mga usual na gitudloan, like naba siya mga professional, like mga ages 21 up or unsa ba ko na nabay mga bata, yes. Di ba? Kapag ako kasi mo, na kay mga bata, tapos katong mga babae na mga gwapa, mo siyang gina one-on-one session. Tama ba? Number 1 yun. basta gwapa, libre na dito. Libre na, mga ages usually gatuluan mo, pambata. Pambata sa ba? Unsa mga ages diya gatuluan mo? Duha ka klase, bro, na ginatawag namin na junior class, or for kids that's around 2 years old up to mga around mga high school, may nana nga pero pinakabata gyud 2 years old. Napoy sa adult ones kato mga professionals like engineers, name of all professions, nakatudlo po ko na nila kay kini sila, though they are professionals, dili man sila kabalo kay dili man English ang ilang istorya sa ilang nasod, pati gani how are you, where are you from, dili kasabot ang uban, bro. Wala dili man nila medium of communication ang English. Lalo na sa Japan, sa China, Korea, so nabaya sila galingon nilang mother language na ginagamit. Dili ka pa sa to diri nga exposed na ta. Sumuti sila, bro, bata o mga professionals. Okay, so mother tongue usually ilang language ito, that's why So meaning dako kay opportunity sa tuwa mga Pinoy na kabalo mo English to teach them how to speak English. So sa karon unsa man imong gina-focus karon sa mga bracket? So tawag bracket ba to tawag nimo? Tong ages categories sa categories. So usually nakas mga bata. Duha ako ang ginatudluan. Okay. Ganahan mo kog bata, hagwa-hagwa, muhagwa. Pag professionals po ganahan po ko kay medyo lalum
ang among discussion. Oh, yeah. Kanang lahi na pod sila mindset, so dili na madalag hagwa-hagwa. Pwede ko na siya more on life and more in mga professions nila. Okay, good. Yeah, in connection dia sa bro ba sa kanang hagwa-hagwa. kanang if you want to become an online teacher, naki option no? Option nga to teach this category into this category, di ba? Naki option na kapili ka. So kung mupili ka sa mga bata, kanang tawag ani, is it a requirement pod na dapat hilig kag bata? Kasi kung dili ka passionate about kids, di ba? Madali mairita ka, wala kayong mga pakulo buhaton, di ba? Lisod, di ba? So kailangan na nindot na question na bro no kay kung is it necessary ba na hilig ba kag bata? Well, plus points kayo pag hilig kag bata. Labaw nag hagwa-hagwa. Ang mga bata manggod ang attention span nila very limited lang, di ba? Kanang dili ka abot og longer hours, longer minutes. Mo nang paghilig kag bata, that's mas madali na lang sa imuhang makuha ilang attention. For those dili pod hilig og bata, akong ma-advise nila dapat na lang jud mo mahilig og bata, no choice mo. Kay sa online teaching magod bro, mas daghan og klase pag bata imong estudyante. Bali manggod ang bata mubuk nag tibuok adlaw ay tibuok week, Monday to Friday or to Saturday. Sulbad na imong klase kung nakay klase ana, sulbad na imong income. Unlike kung dagko kay busy sa trabaho, so on off ang lang schedules imong ha. So mas daghang kang opportunity kung bata ang imong itudluan. Dako wider ang imong scope, okay. Shout out kay kang Lenny, mo ata ning student bro. Lenny yes. So si Teacher Lenny, kani siya classmate nako pag college bro. Nanapod ni siya ron sa Thailand nagtudlo og English. Oh, nice one. Nag-cut on po ni siya ron online ESL teaching kay puhon makita dako dag income sa online, why mo padayon pa sa gawas. Manay kaniya. Nice one. Thailand. Hi ma'am. Padalay mi chocolate ma'am. Swade ka. So, thank you bro. Next question ta. Kani, what was the nationality of your first student? Ang imo pinakaunang nationality? Ang first ang nationality niya kay Taiwanese. Nagsugod jud ko bro sa office base. Before ko nag home base o nag private or direct students, nagsugod jud ko sa pinakauna gyud office kay wala man na diri known sa Digo sa una. So sa office Taiwan based to ang among company. So 90 per 45 minutes po ang rate niya. 90 pesos per 45 minutes. Way back so 2013, 2014 kana, 2016, 2015. Yeah. Okay, nice. Yeah, kanang sa mga countries bro ba, sa usually sa Asian countries na sila no. Kanang imong gatudlo syempre kay one. Like country mga lain countries. Yes bro, sa mga usually yung mga country. European countries gyapon. Napod gyapon dito. Yeah. Mga like sa Russia, even Russia. Naman good siya na Novakid ang sa name sa company, bali it's a Russian company, so nag-open sila teachers from the Philippines. So na mga European countries din bro. Manang ang scope sa online teaching kung sa negosyo pa dili lang pang Asia imong client base, pwede po internationally siya across the world din siya. Okay. Basig hapit na ko ma-close ani ba, basig mo trabaho na di ko nito. Sige bro. So karon bro, ang imong work karon, is it like a full-time na ESL teacher or napo kay other work or businesses as of the moment? Karon bro, kuan kanang panggabi man jud kasagaran god ang sa online. Mas kusog siya ang peak hours niya panggabi kay ang mga students like mga bata wala man naman sila sa eskwelahan. So around 5 p.m. to 10 p.m. mo dyan ay pinaka peak hours or full schedule. So mahulog na full time ko sa ESL aning nga career. Na aside bag daytime more hapon wa manggod kayo na wa na kayo na students. Akong gibuhat so ni apply ko laing kuan para dili ma burn up, dili ma bored like sa una ni adto kog Digos Tech nagtudlo
two classes lang good bro. Adto na ako na dito para lang na ako Dili ka dalang ko mag-work. kalingawan taga-buntag. Karon Ah. connected na ko sa isa ka driving school every morning. Every morning. Para na na lang ito. ko ginabuhat po taga ano kay wala Which is man kayo good. na classes morning time. Nice gapon. Unya ka bro, in connection sa ani, connection sa katong gi-share nimo gina. No, unsa may usually mo man no, kanang imo gina-work karon nya. Kanang sa work nimo as an ESL teacher ba? Kanang unsa man siya style lang kanang apply bagyapon ka na ba kay mga freelancing sites or na ba ibang websites na imo adtuan para mga apply ka or is it ano unsa ba yung style usually ana? Yes bro, na mga companies na you can apply directly sa ilang website. Na-appoint karon ng mga group, Chinese group ni sa nga recruiters nga you can directly send your yung imong application of ang kailangan mo good bro is una ang self-introduction video. Video na siya Okay. nga introduce mo kagalingon og ang imong CV or Okay. resume. So kini lang silang duha una. Pwede nimo ipasa dito sa mga direct recruiters, Chinese recruiters, o uban website. So duha ka option. Depende sa company, depende sa group. Okay. So mo na requirement nila dai. Yeah, speaking of mga devices bro ba kanang mga videos, mga camera, mga wifi, unsa man usually gina requirement jud sa sa pagiging isang online teacher like kailangan ba ka na kay 20 Mbps, kailangan ba ka na kay MacBook Pro, unsa may usually mga requirement yun na in terms of sa mga technology sa mga specs niya no. Mga specs Kuan bro, ang pinakauna gyud nga o pinaka-importanteng mga equipment or tools sa pag magtudlo, una-una laptop. Yeah, kay mo man dunay kuan laptop at least na yung mga company bro nga taas kay sila kanang standard taas kay sila specs na ginapangayo. Kinamanggod sila app na sila system pero na yung mga companies like Direct Group, Chinese Group, wala sila app pero dali ilang gamit lang Zoom lang man Zoom, ClassIn, VooV, mo ni sila mga teaching platforms na pwede ra gyud bisan 4 gig RAM, at least 4 gig RAM or up. 4 GB Yeah. RAM Kasugakod na gyud na ako ging ginagamit is 4 gig RAM naman kalahutay man gihapon. Pero kung na kay mga higher mas better yapon. Laptop or PC? Laptop or PC or PC. Oo. So pero iPad bro, pwede ba? Recommended ba ng mga iPad? Pwede kay bro, kay even kining karon na mga bagong app like ClassIn ginatawag na bro. Even sa phone makaklase ka. Nice no? Makaklase ka gamit yung phone like emergencies. So pwede ka mo gamit sa app nga gigamit ni sa inyong klase. So muna siya ang camera pod. Camera dapat klaro og headset. Camera headset. So ang camera nimo kanang nindot pod. Shoutout is tong isa ka amigo dre. Speaking of technology, how din si Rick Tips ni maayo kini guys kung na may mga problema sa yung computer, i-contact lang yun May laki ni. Dalawon mo sa Pearl Farm ani. So ang imong tawag kanang imong camera HD or pwede ra sa cellphone, di ba? Sa cellphone lang na camera, sa iPad, di ba? Pwede ra siya as long as makita, di ba? Tapos ang headset nimo kailangan ba gyud siya na katong mga noise cancelling or mga kuan? Importante kay na bro, labaw na kay sige concert na silingan. Kailangan kanang mga iro, mga earring, mga pato, mga baka o kanang mga lisod ba? Mga lisod mag-away mo mga kapamilyahan dira o so dira madungog niya na estudyante makadisturbo sa klase. So kailangan na ay kanang noise cancellation headset o na ginatawag sila ron bro na app Crisp ang ginag-apply nila. Crisp. Familiar na Crisp. No? So kailangan mas better, mas hilom ang imong environment. Hilom. Mas maka-focus pag kagtudlo. Alangan sige paminaw silingan niya. Di ka ismong estudyante po, estudyante ma-disturb po siya. Mo reklamo, once mo reklamo, di na mo balik si mo ha. Biyaan na lang kag pinalay. Okay ito. Luway ba? So mo requirement la laptop, la iPad or cellphone pwede na karon. Like kung na kay at least 4 GB RAM ang imong requirement sa imong sa imong laptop or PC gamiton niya. Camera tapos noise cancelling na headset. Pila pa na usually ng mga noise cancelling na ma-recommend tag mga 500 na. More kung kana bro, di pod ka lahutay. Mo ba? So mahal yung budget na.
murag kailangan di ka mo invest like sa Jabra Jabra, mga kuan. Pila yung range na bro, mga Range siya 1.5 up bro. Depende sa version sa model. Pero sa kuha karon kay gamit na ko headset kay wala sa mo magud dire sa praise God po kay sa mong compound wala kay mga silingan nga sigig saba. So pwede ra ko mag-headset. Okay. Akong gigamit nga ron nga camera kay built-in microphone lang sa A4 Tech na camera. Klaro so ko bro. klaro bro, nakas tubig. So pwede ra kana gamiton di ba? Mo gigamit nimo sa pagtudlo nimo kaning camera o kaning kan. Mara yun eh. Okay ra pud sa ingon nga like major jud kay nga kailangan ba jud ka upgrade ani in order for you to become one na. So at least kung unsay naa si mo karon like katong gi-mention nato ng mga kuan dito, pwede gyapon. Pwede kay basta make sure lang dili kay sabay mo palibot. Na question dre bro, unsa may ma-recommend niyo noise cancelling mo na gisulti? Kan dili lang kaayo mahal siguro pud pasabot niya. Mo to gi-mention na ni Sir Leno ganina, unsa to bro? Jabra. Na Jabra ma'am, mo na kasagaran ginagamit sa sa online teachers. So noise cancelling sa una eskwela sa office kay office based no so nagtatapad-tabad cubicle mi na ang magigamit kay Microsoft na nga headset pero sa US mo gud kuan sa mong amo. So nindot po kay siya Microsoft na bro headset. Okay. O nya mo sulti mo ko ba na question dia si mo bag-process bro ba? Unsay process na example mag-apply na ka. Example, ma-apply naka-submit na ka sa imong katong imong ginatawag na katong imong self-introduction. Self-introduction na video, gi-submit na nimo dito. Pag submit ato, of course, na scanning button ng mga employers dito na tapos what if kung example, gustuhan na ka sa isa ka ilang head dito, unsa may process na like introduce ka sa student o sa ba istoryahan ba nimo parent kung bata ba ano ba unsa may usual na ginabuhat ninyo na process? Usually bro ang flow gyud niya is atong duha ka imong requirement ang self-introduction video, at least 60-second self-introduction video o imong CV or CV na dito imong mga credentials or kanang information. So once pagpasa nimo sa ilaha, ang una nilang tan-awon ang imong video. Imong video. Self-introduction video kay ngano English teacher man ta, ang ilang gina-check ko na imong accent. Kanang hi, good morning, I am Teacher Leno, I'm from the Philippines. Ang imong estudyante, Chinese, Korean, gusto makakatunog American sound. Inato imong ihatag. Pamina, kadawat kaya ito bro. So dapat American accent. Dapat American accent. Yes, at least neutral. Monay magiging asset nimo as English teacher. Balig kung naa ang isa ka English teacher, grabe ka, pwede siya maka-set og rate na maka-mark up gani bro nga. Hey, di ko makatudlo kung inanira imong hatag sa kuha. Makahilas-hilason ka ba og rate kay naman kay ma-offer sila ha. Pero kung mga ginagmay na mga tono nga medyo local mo na musukol na lag gamay na rate kay ang uban pong client inana magani ka nga concept sa ba gani comment ko ni Lilian Bisaya accent. Hello, my name is Jake. Hello matagi hello ana. Comment si Train sa how did nilinoy? How did ka bro? How did ka? Ati sa mailad lang sa scam. Shout out at Teacher at kana si Teacher sa pod kana siya. Kauban ako sa library sa na pag-college. Depend teacher na po na siya ron. Nice. Okay. So motong processes niya inato. So aniban na nato inato di ang kuan dapat dako ang factor kung nay kanang accent. Kana so, siguro karon masuggest nako starting today pwede na ka mag-practice og English accent. Muna ko ginasulti gid sa akong mga muna ko gisulti po nako sa akong mga students na ang skill jud sa online para sa kuha, it will come next jud siya kay ang first jud para sa kuha kay if in order for you to get the client, you need to
communicate with your client, di ba? When it comes to interview. So dapat while waiting for your parang job application online, dapat buga like imo pong studyhan jud ang imuang accent, no? Accent, diction nimo, imuang kuan. That's why I recommended na magtanaw jud tag mga English movies. O di mo gyud to binikayan nga magtanaw mo gyud tag mga Queen of Tears. Mga na, di ba? Honor sa'yo. Ano diba? sa'yo? Ano sa'yo? So, muna, even dere sa mga tao dere sa mga sakop sa balay, ako sa ingnan nga, it's actually it's okay na to learn Korean, Japanese, wala problema na. Pero for me, no, ang ato yung i-develop more is to speak in English so that every time we go to another country, it'd be easier for us to communicate mga derberada ba. So, thank you, bro. Next na question na to dere is kaning let's talk about your work hours. How many hours do you usually work in a day? Diba? I think the answer na nimo ni in a week, diba? The answer nimo starting from 5 p.m. onwards, diba? Usually mo muna imong ginakuan. Pero as someone who's just starting out, bro, unsa may ma-recommend nimo? Is it like kailangan ba dapat i-full-time na rin kaagad na career or pwede ba na siya isa sideline hustle lang sa sabay matanaw nimo ma-recommend na sila? Yes, bro. This nindot kini siya nga opportunity no labaw na katong mga nangita og other income source like kung nasa like 8 to 5 job from 8 to 5 na sila trabaho sa office na wala na sila ginabuhat pagkagabi alas 6 hanggang alas 10 pwede kaayo ni nilang masugdan, bro. And aside kung Monday to Friday lang ilang duty, wala sila duty on Saturdays and Sundays, pwede kayo kung weekdays Monday to Friday mo good, bro, mostly ang peak hours na alas 5 hanggang alas 10. Pero pag Saturday and Sundays, that's 7 a.m. until 10 p.m. Yeah, pwede ka book whole day, Saturday and Sunday. So, yeah, bawing-bawi kayo kung gusto kang patay-patay, dako kay kag goal na pang Shopee, pang Lazada dira, ade banat-banat po kag book open og slots tanan para makaklase. Pwede kay bro, nakatry ko na zona. 12 hours kay na ako giapas. Nagiapas na ba rin nun? So 8 a.m. to alas 10 or alas 11 kay nagiapas. Pero good thing one day makaya man. So ang kung mag-become online teacher ka, it's up to you. Naki-option no to go full time or part-time lang or gusto ka one day lang naki-baryonon nga example home credit, kailangan mo itrabaho ulit sa adlaw eh. Boom. 'Di ba kay usually ba yung mag-ingon mo gina-open lang nimo yung time schedule and then the students will just book you there, 'di ba? Tama ba? Baka na bang style na? Yes, tinod na bro. Diri sa online teaching na ay duha ka klase nga schedule. Ang una kay fixed schedule mura go sa klase nga ilang klase kay morning orasa. So man di na gid mo sab. Kung mo absent ka mananghid ka. Man ay fixed schedule. Kung booking naman, ang booking schedule is like you can't like wala man kuy buhaton karong Domingo. So mag-open na lang kog slots para magklase ko. Talaga na gani the next week nakulakaw dili lang nako sa i-open ng slots. Mo na ginatawag na booking system po siya. So mas flexible siya based sa imong convenient time. Actually, yeah. Mo pinakagwapo ba kay sa karon man gud ang trend bagud sa like sa virtual assistant online freelancing this other side no. It's still part online freelancing mga bitawag na imo kay you're naman kasi working online, di ba? So mo ni ang makita sa uban ba kaya akong ginang mga students ko ginatudloan ako sila about Facebook ads, social media management, and to be honest ang mga mga online freelancing websites karon grabe ka crowded, no, daghang crowded ba. Pero becoming an online teacher is an option sa ilaha na that they can also work during weekends na if you're willing to work within 12 hours pwede nimo siya buhaton, di ba? As long as mo to mga requirements nimo. Anyway, kung matudlo pa nimo sa entire course nimo kung live training po, di ba? So, yeah. Ang next question mo man akong question, di ba? How do you also work on weekends? Actually, atubag na ni siya ano problema. So flexible, nasa flexibility. Yes, comment na rin si makatabang jud ni masking side hustle or part-time ra. Mao makasuporta aron mahuman kog college. Wow, congratulations. Shout out wag gyud chocolate ani mapadala. Okay, so sa working hours, we talk about the working hours, we talk about ang availability nimo. Kani bro, it's your option to answer this, pero let's talk about
mga rates kasi mo man usually hinapangutana Mm. sa mga, di ba, usually that's talk about the rates. I know controversial siya pero maybe maka-inspire na to our viewers, to our listeners. Usually ang rate dire sa isa ka online teacher, ano ba siya, per hour, per class? Ano ba unsa may bayaran dire sa online teaching? Bro, per ano siya, per class nan. Ang klase gina-divide niya siya og 25-minute class. Like sa per 25 minute you are paid for that, and sa duha sa isa ka 50 minutes pod. So dili na siya mostly maabot og 60 minutes. Kasagaran pinakataas ay 50 minutes. Ang pinaka mubo pod divided into 25 minutes. So naay mga rate karon, ang pinakababa na isa ka company sa China nga sikat-sikat po na siya. So ang ilaha kay around 32 pesos per 25 minutes. And that's around 64 pesos per 50 minutes. Okay, Pero nice. Kung ikuha na to na siya, pertil yung mubua. Bobo kayo. Yeah, pero kung i-compare na to ng 64 per 50 minutes compared sa mga 8-hour mga daytime job, di ba medyo dako-dako siya. Kay butang na sa 64 times 6 hours or 8 hours, 400 plus man. Pero sa work diri sa online bro, pinaka barat ko sa gina-term na barat na jud kayo kana gikuripot na jud kana sa kumpanya ba. Bana kay apa jud mas dako ana actually kung mas deserving nimong madawat. So mo na yung mga rates nila diya. Yeah, mo ni pinakabarat. And actually pwede na karon mga offers pwede na 100 per hour, na 200 per hour, na 300 per hour, na 500 per hour, lalo na pag direct ka na, means na mga direct students nimo bro ba, na nakay direct communication sa parent. Wala na siya middleman. So you can charge 500 plus or 600 plus per hour. Okay. So pwede na gid siya. It's of course no, labi na wala kay kanang background gamay, you should start small, di ba? Yes. Same gyapon sa freelancing sa like virtual assistant. Start small, then along the way, if you have enough na portfolio, clients, and then a lot of people will trust you na. Of course, kung ganahan jud mga parents mo or katong mga single na mga magpatudlo si mga possibly basig magka-relationship pa ka ng babae or lalaki mo yung tudloan. Di ba? So, na yung mga possibility, no? That's normal, no, sa tuang mga gig, di ba, as someone who work online. So, ang next question, bro, is how do you manage your time? Yun saan mo pag-manage yung time? Like, napakay mga apps ginagamit? So, may mga style mo na kay, syempre, nakay mga bookings, di ba? So, nakailaning ang mga calls, gagamit pa mga Google Calendar. Saan na siya how do you manage everything yun sa pagiging isang online teacher? Kana bro, kung sa manage sa base sa klase, no? Ang kanindot man god na yung mga system. Labi na sa mga other companies na system nga makita ra na nimo dito imong klase. Then pila imong klase anong adlaw, pila imong so dali na kay no need na to have your calendar. Pero pag mag-direct imong mga clients na direct students na, wala na yung middleman, wala na yung direct na yung communication. That's the time you can utilize the Google Calendar. Kung pila imong mga students na day, na mo notify si mo na kay klase na and so on. Mura na bro, wala kay kanindot mo good dire, walay extra ganing extra paperwork like sa na ubang trabaho nga buhat ito kay pag lingkod pa lang dani mo bro, klase blah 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 pagkuhan mo klase pwede ka mulakaw sa asa. Wala na kay buhat sa lain pa. Nakuha naman yung goal nimo, di ba? Mo na may goal nimo. Yes. So, education. That's why napaki-time na like last week, di ba? Kay ato kag samal, ato kag share ka, di ba? Nakuha na nimo na manage na nimo imong time. No? Pwede na mo siya manage in advance. Mo na kagwapo. Na-set na nimo. Mo na bro. Laban na kay goal. So mag-goal na pud mo pila imong amount within the week or within the month imong gusto i-reach. Lagi mo na gusto nako sa online freelancing kay you can control your time, no, di ba? As long as na internet so okay kayo. So how many clients can you handle in a day? So depende sa booking nimo, no? Depende pa sa kuan. So basta ang pinaka maximum na buhat is at least 12 hours of work
Depende kato Yeah. sa una labaw nag summertime bro mo ni pinaka ano gyud kay sa China June Summertime and sa China? July that's the summer Ah, vacation. okay. Grabe bisag buntag alas City hantod sa alas 11 taga-adlaw puno na. Basta Hmm. summer vacation sila ha. Bungat-bungat mahubag na lang na yung urutin mo tutunan niyaw pero imong income ubay-ubay pod. Laban na karon na weekly pay account, mo weekly gud nag around 10k to 15k. Kaya kayo na weekly. Grabe weekly no. So Pero banat-banat po ka nag pero klase. at least okay jud kayo kay wala problema na kasi ano man na nang wala naman kay paperworks, di ba? Wala kay buhaton na wala kay follow-up buhaton, Yes. di ba? So okay jud kayo siya. In fact ako atong ano pa ko nag-work pa ko as a VA. Napoy times na mag-work ko 12 hours straight in 5 days. So different multiple clients na so 12 hours is actually basic na kung full-time ka nga freelancer. Kasi the more hours you work, syempre the more chances of winning, the more money that you'll have. And mostly graveyard pag VA bro, no? Depende sa schedule eh. Depende na siya schedule na pang morning, afternoon. Pero na po graveyard yun, like if the client will parang advise you or prefer yun nila na to work with them like from 1 in the morning till 8. So pwede na siya, pero ever since akong VA career, wala jud ko ka-work o graveyard kay dili kaya sa ko ang lawas. Kay muda ko akong kuan tutoy. sorry guys. Magbasa ta comment si Lilian Gabo no. Practice na taan ni ato English accent. Yeah, kailangan gyud tag English accent na ni guys. Wow, na mention ako. Okay, so yeah, okay. Tag hello, welcome to my class. Hello guys, welcome to my yeah, when it comes to interviews, ay actually na-mention mo ganyan, di ba? Before I mean nagpasa na kag video, di ba? Sa introductory, bara ana. Di ba naman mag-usual interview dia? Unsa may usual questions dia, bro? Like ang mag-question mo da English person pod like balupod. Kuan bro, depende sa company bro. Like naman ko mga company, mostly Japanese companies. Lahi pod ilang way sa hiring process. Grabe ang Japan. Very particular kini sila sa interview o kanang process. Kung unsay ihatag na script si muha, sunda lang yun na siya. Nanay laha. Basahon ni basa-basahon mura. Sa China, Korea, ang ilang process pag send sa self-introduction video nimo, na iba na wala na interview, diretso na siya og classroom demonstration. Diretso na hatagan na kag estudyante dayon og mag-conduct na kag class diha. Muna na ibasihan nila kung makapasar ka o dili. Diretso na kag klase. Okay. Nice pod na ana pod nga approach para diretso ra gyud siya. Kung ang estudyante na mahimuot si mo malipay si mong kanang gitawag na nag-trial class bro, sure kayo madawat ka og kanang estudyante mahimo na imong regular. Pag dili pod pod ingog laban na ang ginabantayan ang imong ang accent sa teacher laban na today we are going to talk about right now ang pag-deliver pod sa klase dili siya boring siya nga teacher. So, estudyante ma-board pod, so dili kayo siya saleable in ana nga way. So, munang sugod na karon mga viewers diha, sugod naghagwa ko na mga props, di ba? Nakikita natin na kay mga props. Mga props para makuha gyud ang attention sa estudyante. Siya, bro. Okay. Nakoy isa ka actually friend ba ako sa friend ba ako igagaw na si question na kay nangutanay sa ko ba Jake kanang ko ba kanang pag online teacher ka labi lang mga hagwagaw ang mga bata dapat ba jud babae lang di ba ikaw testimony ikaw pwede jud kay lalaki kasi syempre lalaki ka di ba pwede jud kay di ba pwede kayo pwede kay bro mas akong na-observe mas kitang lalaki ang hawd mag-usab-usab og now wirduhan man ang mababayo anak kita laki normal naman nato mo kingkoy ra. Gusto niyo follow makita ang highlights ni brother ni Leno dito sa iyang page. Follow niyo page niya kay nadto yung mga katawanan ng mga post yung mga estudyante. Mas natural sa tuong kanang pagkakwela bro. Medyo sa babae nagyapon sila detailed lang din ang way of teaching sa mga babae. Pero nagyapon sila kanang engaging og interactive gyapon sila. Pero lalaki pwede kayo mas
paminaw ko mas daghan tag mahagwa pag lalaki ang mutudlo nga teacher. Gani po no. At least na-clear di nga di bangikan si mo nga pwede gyud ay no. Kung nakay passionately go, di ba? Why not try nimo? Question na rin bro, apit na kita moment actually. Mahirap ba maging online ESL teacher? Lisod ba gyud ni siya? Unsa bay honest na bro? Answer? Kuan, sa isa ka taong nagasik og upskilling gani og kanang continuous improvement bro, makaingon ko dili sa iya ha. Kay dili lisod ya. Dili lisod kanang okay. Kay learning is a continuous process magod din. Ang pagtudlo is kanang naa siya something abilidad nga mo connect mag estudyante o kilawan na atong accent. So ang taong inana kanang more into growth, so dali lang na sa iya ha. Kay na mga tips, na mga ways, dali na siya kada. Pero kung katong mga close-minded nga dili kayo, lalo na dili kayo sila silang kagalingon, maingon sila, mikaingon din sila lisod. Pero sa kuwang pagtanaw, na lisod siya nga sayon. Lisod siya lalo na medyo challenging sa mga dili pa develop ang ilang communication skills. Kay dito magyud medyo napatong local tone. Mas dali siya sa katong mga hilig na magsig-istorya og English kay dali naman nila ma-develop tong tone ana. Pero mo nang purpose akong training bro nga tudluan jud nako sila paano masabtan unsay kalahian sa Filipino tone og sa native like English near native nga tone para mas masabtan nila inani di ay. So nana sa akong training gap. Okay. Nice bro. At least na-clear na to na. So, speaking of training, guys, Sir Leno na siya ay 12-day ba to bro? 12-day na training on how to become an online teacher, ESL online teacher. 8 days. Sorry, 12 days. Sorry, 8 days. So, in 8 days, Teacher Leno will teach you anything you need to know about online teaching. And na kayo ma-share na details na bro? Sabay mo naman pila ka weeks ana. Yes, actually nakoy ongoing karon nga mga for beginners di siya mag-end among session, day 2 session. Karong Saturday, but nakoy karong July launch na pod na ka 5th batch for the Scale Up 8. It's an 8-day intensive online ESL training. Mas mas intensive, mas ang training na to dire it will be on Thursdays and Fridays bro. So that would be 4 Thursdays and 4 Fridays. So twice a week na siya. Mahulog siya 4 weeks, twice a week. So diha masinati nila kung unsa journey sa pagiging ESL, unsay mga dapat nilang i-manifest, qualification skills o paano sila maging andam pag mahuman sila ani nga workshop, maging andam na gid sila musugakod aning online ESL teaching. Yeah, so I also give them continuous support. Yan ako'y weekly English enhancement program para ma-update sila sa mga new trend. Okay, nice kayo. So guys, if you wanna enroll, asa na ba itong page bro? Adto lang sila sa High Five Teacher Leno na page. High Five Teacher Leno na page. I-search niyo na sa Facebook para mag-message mo siya dito. Then, muna siya ang iyang ginatudlo for 8 days. 8 days na training. So, nindot kayo na guys. Mas naganahan ko na ang work kaysa recorded. Di ba? Mas gwapo ang live na like coaching, live na mga videos aside sa recordings. And napaka-announcement sa napapakatong nakay maghatag og free pass or scholarship program. Unsa may requirement mo ato? The viewers natay 23 viewers wow. Platforms. 23 nata sa YouTube, nata sa Facebook. So yan, kaning 23 ka buok, siguro ang 7 dre akong pamilya. support. Support. So may maghatag ka o maghatag access? Bali mahatagan sila masyag access og kanang free
free scholarship, it's a registration, like it's a scholarship grant nga 100% free sila maka-avail sa maka-join or maka-avail sa workshop, sa 8-day workshop, bro. Okay. So tulo akong i bahatagan og Kudatagan. So So requirement mo diya? bro, kung nay makatubag. Sige. Mota na ka. Kung sige, kinsay sige. una makatubag, Okay. siya Kasi to makauna na question. una. Yeah. Na question dire, kasi makaunag tubag dire will receive a two-way ticket back and forth sa Digos to Davao. Tawa ka na magkisipin na kauna makatubag sa question ni Sir Leno, matagaan niya access. Tama ba, bro? Tama ba? Kana lagi simple, bro, kay gusto po ko makatabang katong mga naghandom ba nga maka work from home job. Kay actually nana po ko'y natabangan nga napasulod, nakatrabaho na sila. Oh yes, Teacher Jura. Teacher Jura is from she's a DepEd teacher and she's sa taga-Agusan na siya, bro. Ang kanindot, bro, naka-launch na siya kaugalingon niya ng online school. Nice one. Congrats, ma'am. Agusan. Yes. Agusan del Sur, del Norte. From Agusan del Sur, Teacher Jura. Nice one, ma'am. Sige, game na daw. Game na. Kung sa question mo, bro. Game. Sige. Game. Abtik ka ni. Isang ni si Lilian, Kung siya na nagano makadawa. Dali radyo kay gipahigayunan magud ko oportunidad ni Boss Jake diri ani nga interview. So kinsay mailhan jud diri, bro, kinsay pamilya, bro. Gani. Unsa ang kanilang, bro. Basta ang question is mahinis mo, bro. So kato mga declarate mo pamilya yun kay pasalamat na ko ni sa kinsa unsa ang school ni Coach Boss J TV, unsa ang online school niya, unsa ang pangalan sa online school, di ba, bro? Tama, online school, no? Other brand o murag pangalan sa brand like wala. Yes. So kato. Kinsa ka? Ang pinakauna si Limar HBC. Tama ni. Kompleto. Si Rail. Oh! Kinsa ni si Ray. Okay, una ko coach siya. Si Limar, una ko coach siya. HBC yung ikuan. Napod dire. Ikaw, bro, kitsa may mukha mo, bro. Mo na grant na ko, bro. Isa, di ba? Isa pa. Isa pa. Sige. Ang pinakauna gid ako dire kay si Limar kay ang ako ginasulti mo sa emails nako ay HBC. So in short sa Home Base Connect, pero yan mo na siya, HBC. Okay. So congratulations, Limar. So congrats, bro. Congrats, sir. Yes. Congrats, boss. Na kay 1 kilo of rice. Okay. Ang ikaduha og tulo, bro, ay lahalang i-share kini imong kini atong video. Okay. Yes. Okay, ilala i-share ang top 2 ana. Okay, so kung ilan i-share ng video, okay, good. Kasi mo share ng video, makita na sa timeline nila. Mo pangitaon na kung sino nag-share ng video. Dana daw siya. I-share nila ilang sa, bro, reflection or sa mga pwede rin pasipag, lang. Ikaw bahala ka, kung saan sharing lang. Yun lang ito nga, gapuwas guest ni Boss Jake TV ron. Yes, then ilista na to, bro, no? Ilista na to, bro. Yes. Ang kuan, then i-wheels. Ato lang i-PM na to sila. PM na to sila kasi daog. Yes, ganina pa ko nag-share. Gusto ko rin makadaog si Lilian. Kawiran. Okay.
Sige. Yes, kuha na siya. Entry pass nimo para sa 8-day program. Na Wow, free congrats. na siya. Grabe. It's actually, 8 days, guys. Congratulations. Nana siya certain amount, pero free na sila ha. Yes, nana siya bayad ha, pero gitagaan mo niya free. Grabe. Lahi ko ni si Sir Leno kay manghitagan gini siya, kanang giver gini siya. Giver po na si Okay. Brother Jake. Sige bro, thank you. So, ang mga nakadawag ha, i-PM lang muna mo, tapos pasandan sa mag-reach out lang sa inyo ha about sa this training will start on July pa, di ba, bro? Yes, bro, July in pa. July. July pa. So, hapit na. So, yeah, thank you. Before we go, bro, nakoy wala na ko nag-isulti sa imo ha, pero naakoy question sa imo ha. Ang tawag na ko ani kay wait lang ako pang i-type. Ang tawag na ko ani kay kani. Muna akong tawag ani ako ang segment karon. Fast Talk with Boss Jake TV. What yung originality ba no? What yung originality? Ikaw na bala ang question na ni kanang before we end. Question na ni. Kuan lang, basic lang pero depende rin mo say kuan ba dito ka kung tanon kung lights on or lights off kay kabalo mo jud kung lights off ka. Okay, simple question kani. Pwede way suga. First question, Netflix or Disney Plus? Kana. Netflix. Netflix. Okay na may mga K-drama na good. Kana Windows or Mac? I'm into Windows. Windows si Leno. Okay. PC or laptop? Laptop. Laptop no, kasi asa mo dala. Ako pod laptop yun ako pod. Google Drive or kanang the usual hard drive? G Drive, bro. G Drive. G Drive yun. Ako, Google Drive yun ko kay sukad na palit ko 2 terabytes. Gibutan ako mga movies ito napalong. So, naguba. So, Google Drive mo ako ron. So, next is Zoom or Skype. I don't know if applicable din sa mga ginagamit. Zoom gapon. Zoom yun, no? Zoom gapon. Kani, Facebook or IG? Facebook. Nice. Facebook or TikTok? Facebook. FB juga, no? IG or TikTok? Alam, yara gito. TikTok. TikTok na high five teach Leno. Naday kay TikTok to. Okay, asa ka usually ganahan mag-work? Di mo kayo dapat sa balay mo juga no. Coffee shop or sa bahay lang. Balay gyud bro, di madalang kuan coffee shop bro. Di madala. Mawalabayan mig baso bro. Kanay work from home or work kahit saan? Of course, work kahit saan. Kay kanindot bro, pag mo travel tag laing nasod, whether sa Hong Kong or something, asa pa na sa Europe, as long as connected sa internet, you can still conduct your class. Okay. Work so, muna bro. That ends our interview for tonight, 8 p.m. as promised, 7 to 8 p.m. Yes. Guys, maraming salamat. Thank you guys for joining, lalo na sa mga hindi makaintindi ng Bisaya pero nandito pa rin. Thank you guys for joining sa ating live session. And hopefully, next Tuesday or any, mag-announce lang ako, meron din tayong another freelancer na interview din natin. Atong interview pod. So that we can be inspired every week kung kinsabi ko itong, mas gwapo yung naghantag mailhan ng mga tao na nanaan nga industry. It's either sa online freelancing world. And muna akong mission to help you out, discover people nga naan sa industry daan para ma-inspire mo to move forward, padayon gyapon sa inyong work as an online freelancer. And atong pasalamatan guys si Sir Leno. Atong palakpakan atong makamot. Thank you bro for for your free time karon gitagaan you make time to be interviewed karon nga gabi. Pasi na kay mga last words na kay mga bro. Siguro last message sa mga aspiring na mga mga wants to become an online teacher. What's your message sa ilaha? Kana lang. First daghan kay salamat bro aning panahon ning hatag. Thank you kayo Boss Jake. Where pa. So, ang message na ko sa mga aspirants, congratulations unang-una kay ni aspire ka. Okay, this opportunity is ingon jud ko where pa nindot kay siya. Why? Because you can experience time flexibility and financial freedom
naami group sa mga ESL teachers na gani sila na post nito, naka-car na sila, nagkabalay na sila, nagka-travel sila, working as an ESL. Wa ta kabalo kung sa uban wa ka nag-work, wa ka ni-grow, basin kini di ay na opportunity ang mo makatabang sa imuha para ma-reach nimo imong pangandoy sa kinabuhi. So, if you want to know more about it, book it's like ang High Five Teacher Leno sa mga High courses five, na Teacher ma-offers Leno. mo. Pwede rin mga type mong comment rin. High five, Teacher Leno. Yes, Muna High iyang Five page. Teacher Leno. Yes, and okay. kuha na siya bro, nanangutan na. Kuha na siya, that 8 day, ikaw na, last na ko bro ha, ang 8 days, that's around, butang i-open na lang na akong ano, para sa mga karon mga mukuha gani. That's actually 2.5. 2.5 na siya nga 8 day. 2.5 ang price na. Pero ang mukuha karon and tomorrow, so 999 na lang. Oh, okay. 100 Oh, that's good. Yeah, okay. So, natay save. promo. Ana nga po. Karon antod ugma. Tama ba? Karon antod ugma. Okay, that's good. So, ang price niya is 2,500. Congratulations kanina nga nakakuha kag libre. Then sa the other two na atong kuha bro. Grabe, dako na save, grabe. Yes. As in nakay free training. So of course nakay certificate man gyapon ni bro no, na magyapon kay na certificate ana. Yeah, that's good. So if karon mo join sa training ni Sir Leno from starting tonight until tomorrow night, siguro 12 midnight, i-message niyo ang High Five Teacher Leno para maka-avail mo sa 999 na discount. Grabe. Yes, butang ilang sila katong kanang code gani bro, Boss Jake nga code para makabalo ko. Sige. Pwede lang ka mo type lang nito Boss Jake TV. Basta yung code nimo Boss Jake TV lang. Gikan ni sa Boss Jake TV. Ano lang. Yes. Sige. Alright guys. Thank you bro. Thank you for your time. And thank you guys for joining sa ating live session for today. And I hope marami kayong natutunan. Daghan mo natunaan eh. And hopefully next week, narabot tayo ma-interview lain siguro. Basig atong ma-interview dire si Pastor Kibuloy siguro. Wata kabalo kung sa'yo pero I'm looking for someone na akong ma-interview. You guys can recommend din by sending me a message or comment ninyo para atong or i-tag para atong siguro atong ma-interview somehow. And yun na, no? So thank you. And by the way, after this, it will be uploaded sa aking Facebook, YouTube, and sa Spotify na podcast. Kaya available na siya. So, pwede na siya ninyo ma-listen while you're driving or gusto nyo mag-minaw lang, mag-chill lang. So, dati available na podcast sa Spotify. Once again, thank you bro. Thank you guys. And thanks bro. Maraming salamat sa inyo guys. God bless everybody. Thank you everyone. God bless. Take care. End na natin.